Alright, good morning mga katrangko. And today, kasama natin si Mayora. Yay! Siyempre pag Mayora, maganda dapat ang bisikleta. Sponsored by Villier. First time ni Mayora magte 10k. Ayun yung yate niya oh. Sa background. Madam, ganda ng bike mo madam ah. Diretso, sabi mo 10k tayo, di ba? Siguraduhin mo kaya mong tapusin yung 10k ha. Wala nang liguan dyan. Wala nang liguan dyan. Walang problema. Basta matapos yung 10k. Ba, tuloy-tuloy ang padyak ni madam. Malakas yung hangin. Kontrolin mo na. Bawal yun, may makasalubong ka. Delicates yun, delicates. Delicates, delikado. Wala namang araw dito na pag ganun na. Ang bilis niya! What's up? Mga katrangko! Dito tayo ngayon. Sama natin si madam. Sama natin si Firefighter Duck. Puto yan, puto. Oo. Malayo pa, hindi pa yan. Kaya mo sila.
Ha? Baka sumemplang tayo. Hindi, kanina pa ako nagaganyan sa'yo. Oo. Mamaya makikita mo sa video. Mabilis siya. Si Madam. Karerista. Tayo mo mamaya pag headwind. Di ba? Rubber duckling. Firefighter duckling. Oo daw. Oo. Ano yan? Tubigan yan. Abot ka niyan. Yabang mo, panohans-nohans ka pa nalalaman. Alright, videographer eh. Kailangan walang hands. Woohoo! Madam! Let's go! What's up mga katrangko? Medyo malakas ang hangin. Although hindi naman headwind. Parang crosswind lang. Ayan si Madam. Humahabol! Humahabol! Wala na tayong lilikuan dito. Sabi ko sa'yo pag tinuloy natin ng 10K, dapat tapusin ng 10K. Kaya yan. Ang hirap hangin. Kaya nga sabi ko sa'yo, mahangin eh. Sige, tuloy mo lang pa, Jack. Yan, kasi ngayon headwind na po tayo mga katrangko. Kaya sabi ni Mayora, ang hirap magpa-jack kasi mahangin. So ayan ang tinatawag na headwind. Alright. So meron tayong crosswind. Yung hangin naman nun nanggagaling sa gilid, either left or right. Okay, ngayon headwind tayo. Ibig sabihin nun, kasalubong natin yung hangin. Ngayon, pag nahirapan kayo pumadyak, pwede nyong babaan yung gear. Alright. Mayora, kaya mo magbaba ng gear? Sa road bike, itong gear na to, yan, yung lever na yan, is pagaganin ninyo. Pag ganyan, pa-side, pa-side, pa-side. Alright. So, dito sa kabilang side. Subukan natin hawakan ng kabilang kamay. Yan. Ayan. So yun yung rear side na nagpapalit ng gear. Kita nyo? Alright. Ayan. Pababa ng gear yan. Pagpataas naman ng gear, ito naman. Itong maliit. Yan. Alright. Mga 5 kilometers yung haba niyang headwind na yan. Teka, tuturuan kita. Oop. Sorry. Tuturuan kita. So mga katrangko, nilipat namin yung chainring ni Madam sa harapan na mas maliit. Katulad nung sa akin. Yan. Para mas magaan yung pagpedal niya. Alright. Ito lang. Hop. Pasensya na, naka-handheld lang tayo ng mobile. Wah! Ang bilisan ni Madam. Umarangkada bigla. Magaan kasi sa paa. Habulin natin si Madam. Let's go, rubber duckling! Alright! Firefighter duckling! Ano, Madam? Kaya na? Mayora! Magaan na? O, di ba? Kaya lang yan, mga katrangko. Pabawas lang tayo ng gear pag medyo mabigat na. Ayun na yung tulay, oh. Pupunta kami doon sa tulay na yun. Yan, yan tulay na yan. Gusto kami punta ni Mayora. Alright. Kaya mo mag one hand?
Alright. So, pahinga muna tayo. Ayan si Toothless. Resting. At si Mayora. Resting. Nahapon si Mayora. Ang ganda ng bike ni Mayora. Good job. Oh yes. Good year. Brother! Nandito kami sa may magandang tulay. Sa magandang tulay. Hindi nakatono yung kadena eh. Hindi yata nakatono yung kadena. Hindi nakatono yung kadena tuloy. Hindi nakatono yung derailleur. O diba ang saya? Masaya dito sa may sa tulay. Ano? Masyado magaan? Yung maliit na lever. Hindi malayo pa yan. May packet pa yan na todo. Yung maliit na lever. Hindi, kabila. Yung right side. Sige. Very good. Wow, marangkada siya. What's up, rubber duckling? Si firefighter duckling yan. Nagbibigay siya ng lecture sa pagbabike. Naintindihan nyo ba yung sinabi ni firefighter duckling? Alright. So, akyat na tayo. Madam, dire-diretso mo yung pedal mo mami pag akyat Sisisimulan tayo ng gears, mga katrangko. You can do it, madam. You can do it. You can do it. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Konti pa. Sige. Nice, nice. Nice, nice. Good, good, good. Very nice.
Pwede na sa Olympics. Lapit na tayo, madam. Konti na lang. Oh, 25 pa. Oh. Ano ba yan? Oh. May batsura. Binibidyoan kita eh. Mga 3 kilometer na lang. Katabi ako sa'yo, ha. May bike sa likod eh. Kilometer na lang po. Saan? Wah, yun tayo ni Mayora. Mayora! What's up? Kita. Okay lang yan, nakikita ko. Don't you worry. Grabe pawis to. Up. Morning. Kaya pa ba, Mayora? Diretso lang. Patapos na yan. Lapit na tayo. Hindi mo pa ba nakikita yung parking? Pili na natin yung bike mo, Mayora. Pagod na si Mayora. Ay, kakain ng todo-todo yan mamaya.